Hi guys, welcome back to my channel. Today I'm gonna make a video about unboxing. So I bought a package na naman galing sa Hype. This is Hype DC. Thank you for your support. Thank you for shopping with hypedc.com. So, yes. Nabili ko ta siya online through www.hypedc.com. So, this is a package, a shoe package. I ordered a shoe and this is the details na nabigay ng sa sticker ng package. Yay! So, excited na ako para makita nyo to guys because lately, naging mahilig na ako ng sapatos. Tapos parang kailangan ko na siguro mag-sapatos for now. Kaya, yeah, I want to share na naman sa inyo itong aking nabili na package. So, this is an Australian website dito. So, if ever, I'm not sure kung meron bang Hype DC sa other country. So, sorry. So, yun guys. I will let you know kung ano ang nandito sa loob once I open the package. Okay, so let's begin. At saka, ilang araw lang to guys. Siguro mga nasa 5 days delivery. Tapos meron na siya agad dito. How awesome is that? Meron din pala to silang store dito sa Australia. Nasa city. So, careful tayo. Perhaps so let's cut this one up. So hindi talaga siya box na katulad ng ibang deliveries na shoes. So, tadaan! It's Nike Air Max 1 size 6. Yeah, when I purchased this one, alam nyo guys, ito na lang ang size na naiwan sa Hype DC. So, tadaan! Let's see. So, this is the shoe. Oh my gosh. Look at it. Grabe, ang ganda niya guys. So, ang nakasulat dito is upper is non-leather, lining non-leather, outsole non-leather. So, this is not a very leathery shoe. And my size is US 6. Gosh. Alam niyo yung story nito guys, nabasa ko siya sa online, ang mga pros and cons nito. So, first, ang nabasa ko is, this one is very comfortable daw sa shoe, sa iyong paa. So, let's try it later. Kung totoo ba talaga. At ang size daw niya is truly fit sa inyong shoe size. Fit size. Ganon. At what else? Yeah, maraming nag-review nito na very nice daw talaga to siya na shoe. At a little bit history nitong shoes na to is that first release ng ganitong itsura ng Nike Air Max, it was 1987. It was called the Nike Air Max 1. Tapos, on the 30th anniversary daw ng Nike Air Max 1, they made the decision na mag-release ng the same design ng 1987, which is the Nike Air Max 1 OG ng tawag namin ito. At sabi nila, ito daw ang pinakamalapit na itsura ng Nike na ginawa ng Nike para sa kanilang 30th anniversary para sa Air Max. O diba, it's like a very old time classic shoe na ginawa ng Nike. Tapos, yes, magaan siya guys. Tingnan nyo, sobrang magaan. Parang, kailangan mo siya. Parang, grabe, lightweight masyado siya. Tapos, medyo cushiony siya sa loob. Tingnan nyo. Yan. Tapos,
Okay siya, guys. Magaan talaga siya. Tapos parang hindi mo alam kung okay ba siya, matibay ba siya. Pero let's check it out later paano kung okay ba siya. Tapos ano ang siguro magandang outfit dito. Siguro maganda lang din to sa maganda din to siya sa mga jeans, simple outfit or dress na mga simple outfit lang mga dress, ganon. So, yes. Ano pa ba? Ang cons lang din na nabasa ko about nito is masyado siyang matagal mag-release ng new stock. Kasi parati daw siyang out of stock. So, if ever meron na siguro kayo makitang ganitong klaseng shoes, so maybe siguro kung gusto nyo talaga to na klaseng shoes, Air Max 1, OG, siguro kailangan, hindi naman kailangan, pero siguro bilhin nyo na, guys. Kasi naman, di ba, matagal pa to siyang magdating ulit. So, yeah. Kaya ito, pinurchase ko siya kasi nung time na na-check ko siya sa internet, alam nyo guys, size 6 na lang ang naiwan, wala na ibang size. So, parang super lucky naman ang mga smallest size kasi dito sa Australia, diba? Ang mga shoe, ang mga size ng mga Australian, medyo malalaki ang kanilang mga paa. So, siguro, naswertehan na lang din. Tapos, maganda din ang color natin na red on the sides of this. And that check is visible like this. Pero hindi lang siya yung check na parang sure. Pero okay na din siya, guys. So, yes. That's it, guys. So, let's see kung ano ang feeling nito inside. Tapos, ito yung box. Simple lang box na. Ito lang original. Charot. Tapos, you can check this out sa hivebc.com. Ayan siya. Women Air Max 1, size 6. UK 3.5. Tapos, 23 cm siya. Okay, guys. So, this is the pair. So, let's try it on, guys. So exciting. Yay. A few moments later. Okay, guys. So, nasuot ko na siya ngayon. So, let's see kung gaano siya kaganda sa aking paa. Ay, grabe yun, guys. Ay, grabe. It really fits on my shoe size. Tapos, tignan. Maganda siya, guys. Maganda siya sa mga maganda siya sa mga pang-dress. Try natin sa salamin. Ano yun? Maganda talaga siya, guys. Super duper comfortable siya sa aking paa. I bet. Super duper talaga nice. Tingnan natin kung maganda siya sa ibang outfit, like mag-try ako mag-pants, tapos mag-dress. Tingnan natin kung maganda talaga siya. Okay, guys, let's see. See you later. Wait a moment. A little longer than a few minutes later. So, guys, eto na. Nag-pants na ako, tsaka gamit ang sneakers. Air Max 1. So, let's see kung gaano ba talaga siya ang ganda niya sa outfit, guys. Ano ba? Parang simple lang. Simplihan lang. Pero bongga. Ay, sorry, makalat ang kwarto. Sorry, makalat ang lugar ko. Ano ba? Gusto ko talaga siya ipakita sa inyo, guys.
guys, nakita niyo naman kung gaano siya kaganda. At grabe ka-comfortable, guys. Like, hindi ko, maganda talaga siya. Like, super duper comfortable siya sa aking paa. Masyado siyang protective sa aking mga gilagid. Ganda niya talaga. Pet ko talaga siya, guys. Tapos parang, alam niyo, yung parang, tingnan niyo yung dito banda. Yung parang grabe protected siya. Tapos hindi talaga siya masakit. Di ba minsan sapatos dito masakit? Tapos feeling ko pwede siya sa lahat ng outfit. Kahit na mag-dress kayo or kahit ano pa. Pwede siya, guys. So yun, guys. Yun lang masasabi ko para dito sa Nike Air Max 1 OG. So, to those who like this Air Max, masyado siyang limited. Kaya yun lang medyo pangit sa kanya na medyo limited lang siya edition. So, yun na. Tcharam! So, this is it, guys. So, this ends my video. And I hope you like my video and subscribe to my channel and see you in my next video, guys. Comment below kung ano pang mga shoes ang gusto nyong i-review ko. Yun lang, guys. Yun ang masasay ko. And I hope you enjoy watching the video. And yeah. To those who are in Australia, lagay ko na lang dito yung link ni hypedc.com sa aking subscription, sa aking channel. So, yun, guys. Kayo nang mag-judge. So, I hope you like it and see you in my next video. Bye!